Wala na ibang magaling sa matandang yun kundi si Lalo na lang. Panay si Lalo. Gumawa na nga ng katarantaduhan, si Lalo pa rin ang pinapaboran. Sawang-sawa na ako sa kumpanyang ito, Ma. Nagpapakahirap tayo pero wala tayong napapala. Sa palagay mo ba, hahayaan kong maging utusan tayo ni Aguirre habang buhay? Pababayaan ko ba na si Lalo maging takapagman at hindi ikaw? Gasto naman, wala ka bang kabilib-bilib sa akin? Anong pinaplano mo? Gusto mo ba talagang malaman kung ano? Hello? Umuwi ka ba sa kondo mo? Di ba sabi ko sa iyo, dito ka muna sa bahay. Hanggat hindi natin naayos ang problema mo. Asan ka? Liwan. Balutin kami at dalhin pabalik sa aming tahanan. Lalo, ano ginagawa mo dito? Ang pasyente, nasaan na? Just what the hell were you doing there? Pinulupotan pa ng sapot ang gagabay ang kokote mo? At nagpunta ka sa ospital na mag-isa? Lo, I'm sorry. Nagpunta lang naman ako dun para malaman yung kalagayan niya. Facundo, ano ba talaga nangyari? Don Aguirre, hindi ko rin po alam. Just ang alam ko, nung magpunta si Lalo doon sa ospital, wala na yung pasyente. Siguro, mas maganda kung siya na lang yung tanongin niya. Teka, sandali. Parang pinalalabas mong may kinalaman ako sa pagkawala niya. Lalo, tama na. Ginalugad niyo ba mong hospital? Ilang ulit doon, Aguirre. Pero wala talaga kami nakita eh. Ayaw tayo tigilan ng press. Humingi sila ng statement tungkol sa pagkawala ng babae. Sabihin mo, Pastelería Llobregat is in the liquor business, not kidnapping. Gusto mo nang matapos, no? Na tayong magagawa. Hindi kaya ng kapangyarihan natin ang matinding kasawian binanas niya. Huwag niyo sabihin yan. Hindi tayo maaaring sumuko. Kailangan mailigtas natin si Ada. Sir, inuwanan natin
ang nabalitaan ninyo? Gaya ng nabalitaan ninyo, wala na nga babae sa ospital. Nung nagkamalay yung babae, dumating ang kanyang pamilya at nagdesisyon ng mga ito na ilabas siya ng ospital. At humiling din sila na sana wag na namin sabihin ang pangalan ng babae. Sana lang po ay respeto natin ang kahilingan ng pamilya. Salamat po. No more questions. Well, paano yan, Lo? Pag tumawag ang press sa hospital? Don't worry. Kumpare ko may-ari ng hospital, nagkausap na kami. Alam na nila sasabihin. Kondo, maraming salamat. Pasalamat ka. Malaki ang utang na loob ko kay Don Aguirre. Alam mo ko, iniisip mo na meron akong kinalaman sa pagkawala ng babae. Kakamali ka. Talaga? Bakit natin kailangan pagtakpan yung totoong nangyari sa babae? Kahit pala pinakamasamang nilalang sa mundo, may puso rin at marunong makonsensya. Ito ang natutunan ko, Gary, nung magbalik sa akin ang boyfriend ko. He asked for my forgiveness at nag-promise siyang magbabago. And now I'm so happy that we've been married for 5 years. Salamat, Gary, sa panahong binigay mo sa letter ko. And more power to you. Sincerely, Donabel. Alam mo, Donabel, I'm so happy for you. Kasi alam niyo, mga kaibigan, wala naman talagang likas sa masamang tao. Kahit kriminal, nagbabago. Especially if it comes from the heart. Just remember, if you want to change your life, you should change your heart. This has been your love DJ, Gary. Good night. Donabel. Naku, wala akong panahon sa'yo! Donabel, ano ba naman pangalan niyan? Pagkakasira ka ng ganda. Kung ako ang jowa mo, hindi na kita babalikan hanggat di ka nagpapalit ng name. Kakadiri, ano ba naman pangalan? Donabel, nakakasira ng ganda to. Ano ba? Ganda-ganda ng payo ko. Tapos gano'n, Donabel. Parang doorbell lang, Donabel. Ano ba yan? Hey, girls! Come in. Hi, how are you? Gwapo mo pala sa personal. Ay, thank you. Alam mo, maganda ka. Kamukha mo si Michelle. Michelle Madrigal? Hindi, si thank you. Michelle Royer. Second runner-up ng Miss Universe 1987 yun. Sit down, sit down. Hello, Lalo, pare! Pare, palagay mo ba masama akong tao? Lasing ka ba? Pare, sige. Aaminin ko sa'yo. Babae.